Good morning, brothers and sisters. Welcome to our Bible Reflection Faith Seeking Understanding. Today, we discuss about the story, the gospel about the ten lepers. Before we start, let us have a short prayer in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven give us this day our daily bread. forgive us our sins as we forgive those who sin against us. do not bring us to the test, but deliver us from evil. amen. In the name of the father, the son, and the holy spirit. amen. okay. the holy gospel of jesus christ, according to saint luke chapter 17 verse 11 to 19. <clears throat> as jesus continued his journey to jerusalem, he traveled through samaria and Galilee. As he was entering a village, ten lepers met him. They stood at a distance from him and raised his voice saying, Jesus, Master, have pity on us. And when he saw them, he said, Go show yourselves to the priests. As we as they were going, they were cleansed and one of them realizing he had been healed returned glorifying god in a loud voice and he fell at the feet of jesus and thanked him he was a samaritan jesus said in reply ten were cleansed were they not where are the other nine has none of these foreigner returned to give thanks to god then he said to him, Stand up and go. Your faith has saved you. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Okay. Check ko lang yung aking volume. Tama ba? Okay. So, ang una natin mapansin dito, yeah, i small summary para baka kalikta natin yung story. May sampung mga may ketong. Humingi ng tulong kay Jesus na sila ay pagalingin. No? Sabi ni nila, Master, have pity on us. No? Tapos, anong sagot ni Jesus? Go yourselves to the priests. Tinuro sila sa mga pare. Hindi sinabi ni Jesus na, Okay, I already healed you. No? ang sinabi, um ang una sinabi, no? Go yourselves to the priest. Naka pa, naka ano, matalinghaga, no? Matalinghaga, but 'yun ang sagot niya. Anong bakit kailangan ipakita ang kanilang mga sarili sa mga pare? At habang sila ay naglalakad papunta sa pare na inutos ni Jesus, sila ay gumagaling na sila ay gumagaling at nung napansin ng isa na siya ay gumagaling naggumaling na bumalik siya kay Jesus at nagpasalamat na no? lumuhod sa harap ni Jesus at labis na nagpasalamat he praised God no sabi niya, he fell at the feet of Jesus and thanked him glorifying God in a loud voice na no? yun so unahin natin to explain bakit pinapunta sila ni Jesus sa pare. Una sa lahat, ang leprosy ay nakakahawa. So ang, sa kultura ng mga hudyo, no? uh, hindi sila pwedeng makisalamuha sa mga tao. Meron silang, nagdadala nga sila ng bell. No? Kasi pag dumadaan sila sa kalsada, sa kali, pinapatunog nila yung bell, sabihin nila leper, leper para lulayo ang mga tao para hindi makahawa. Meaning, outcast sila sa society. Hindi sila pwedeng makisalamuha sa society. Ha? So, kailangan nila ng priest kasi ang priest ang magsicertify, yung mga parisist, ang magsicertify na gumaling na sila. Ha? May certification na gumaling na sila, pwede na silang bumalik, makisalamuha sa society, accepted na sila. So, kailangan mo kasing hindi ka pwedeng, ah, gumaling na ako, pwede na ako magmix. No, kinapa ng certification sa, sa panahon nila. Okay. So, ano ang significance ng story na iyon, ng requirement na iyon? Bakit binanggit pa sa Bible? Anong significance sa atin? Okay. Ang leprosy, mga kapatid, is a, sa Bible, it is a used usually as a metaphor pa, pahambing no, ng kasalanan. No? At ang uga ang katangian ng ketong o leprosy o kasalanan. Ganun din sa ating relasyon sa buhay. No? Paano? Kasi ang kasalanan, 'di ba, mga kapatid, isang karamdaman, isang sakit, sakit sa kaluluwa. It is a spiritual disease. 'Yun ang naglalayo sa atin sa Panginoon. Humihina tayo, Na? Ano nangyayari pag nagkasala tayo? Nahiwalay tayo sa ang relasyon natin sa Diyos? Nasisira ang relasyon natin sa Diyos? Hindi lang sa Diyos, sa ating kapwa. Kahit pasabihin natin na ang ating mga ginagawa ay sikretong kasalanan like pornography, immorality, sikreto na walang sinasabi nating walang naaapakan. Yun parating na sinasabi, as long as masaya ka, gawin mo ang gusto mo. As long na wala kang inaapakan. Actually mga kapatid, lahat ng kasalanan, kahit sa tingin mo hindi kasalanan sa kapwa, sa Diyos lang, automatic yan. Dalawa ang na, nasisira. Ang, kas, ang relasyon mo sa Diyos at sa relasyon mo sa kapwa. Dahil we are communion of saints. Anong ginagawa nating masama? Naapektuhan ang lahat. Kasi may ugnayan tayo. No? Uh, now, kasi, bakit apektado ang nasisira ang ating relasyon sa, kap sa Diyos at sa kapwa? Dahil sa utos ni Jesus, no? Love God with all your heart, and strength, and you have to love your neighbor as yourself. No? So, uh, nadadamage ang ating relasyon sa Diyos at sa kapwa when we commit sin. So, ano yung gamot? Ano yung lunas? No? Una, pag tayo ay gumawa ng kasalanan lalo na pag mortal sin no ang una nating gawin pag we realize that we have committed sin we have to repent kung saan ka man nakatayo saan ka man naroroon right there and then humingi ka ng patawad sa Diyos Lord make me clean I'm sorry iiwanan ko hindi ko na uulitin Lord you repent because of your great love for God. No? So kung ang kung ikaw ay nagsisisi na yung kasalanan dahil sa yung pagmamahal sa Diyos, it is called perfect contrition. Dahil sa yung labis na paghihinagpis na yung nasaktan ang Diyos na iyong minamahal, your mortal sin can be washed by perfect contrition. No? So, right there and then, humingi ka ng patawad. Tapos, ang next na gagawin ay go yourself to the priest. No? Pumunta ka sa pare para mag, ano, magkumpisal. Kaya, etong parabol na ito ay napakaganda. Hindi ito parabol. Totoo nangyari ito. Itong story na ito, napakaganda kasi ito ay dagdag na nagpapatunay ng importansya ng sakramento ng kumpisal. No? Parang sa tingin mo, ang layo-layo, no? parang paano idudugtong sa kumpisal. Pero ito ay nagpapatungkol sa kumpisal. Go yourself to the priest. Hindi sapat na hihingi lang tayo kay Kristo ng patawad. Hindi, siya ang nagtuturo sa atin. Pumunta kayo sa mga pare. So, yun ay nagpapahiwating na kailangan natin ng public declaration na tayo ay nagsisisi. Merong private aspect kay Jesus to God alone and then after that you make a public declaration of your uh, confession. So ang representante ng mga tao ay Ambare at representante rin siya ni Jesus. na papatawaran niya ang ating mga kasalanan ya yeah? So, dalawang relasyon ang nasira sa Diyos at saka sa tao. So, si ang pare ang representante ni Jesus. So, nagre-represent si Jesus sa Diyos at saka sa tao. Kasi tao siya at Diyos din siya. So, ang pare ang representante ni Jesus. So, binab binabalik ang nasirang relasyon sa Diyos at binabalik ang nasirang ng relasyon sa tao. So, kailangan, kaya kailangan natin ang confession. Kagaya sa binyag. Bago bibinyagan ang tao sa panahon nila ni San Pablo, they have to accept Jesus Christ no? as His Lord and Savior. Pagkatapos nun, nung tinanggap na ni Pablo sabi ni Silas, ano pang hinihintay mo? Munta ka, magpabinyag. So, dalawang aspeto. At saka, hindi siya optional ang public declaration. Kagaya ng tinuturo ng mga uh, ibang sekta na ang binyag ay public declaration ay formality lang. No, it is really a sacrament at kailangan talaga. Yung binyag na sa inyo ay nagliligtas, sabi ng Biblia. Ito rin, hindi to optional. Inuutusan tayo ni Kristo, go yourself to the priest. So, dalawang aspeto. First, go to Jesus, directly to Jesus and ask for forgiveness. Second, we have to obey the will of the Father to go to the priest. Next as aspect. Tapos silang na gumaling, bumalik. Pero isa lang yung bumalik. Di ba sampu kayo? Bakit ikaw lang isang bumalik? Saan na yung siyam? Dito natin makikita mga kapatid na karamihan ng mga tao ganito. So hindi lang to sa kanila nangyari, ganito ang ugali ng tao. Makalimutin. Uh, walang utang na loob. Sabi natin, oh grabe naman sila, hindi sila pasalamat kay Jesus. Pero, pinapakonsensya tayo ng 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 gospel na ganun tayo parati. Parati natin nakakalimutan magpasalamat. Ah, uh, para tayo mga spoiled, no? And then kung ihaambing, usually 'di diba, sa relasyon, minsan dahil automatic na 'yung pagmamahal ng magulang sa atin, no? Na take for, for na, na take for granted natin ang love ng parents sa atin, no? Ah, uh, we demand na kailangan tayong mahalin. Kaya hindi na natin napapasalamatan ang ating mga magulang. Kaya from time to time, tinuturuan tayo parati ng ating mga magulang. Hey, what you say? Thank you. Pag binigyan ka ng, ng friend mo, ng teacher mo, ng pagkain, ng sabihin mo, thank you. Kaya tinuturuan natin. Na? Huwag natin kalimutan turuan ng ating mga anak magsabi ng thank you. Kahit sa mga waiter, kahit sa mga ano, magsabi ng thank you. Now, sa ating relasyon sa Diyos, ganun din ang iya, uh, kadalasan ang nangyayari, no? We can easily uh, take for granted na mga nabibigyan niya sa atin kada araw. Ako in my prayer, I mean, I meditate, I thank God uh, hindi lang sa mga spiritual benefits. Balik-balik araw-araw pinapasalamatan ko si Lord sa food, water, air, electricity, and the capacity to make money sa aking kakayahan nga maghanap ng trabaho, maghanap ng pera. Yun, food, water, air, electricity, lahat yan. At saka sa mga comfort. Kasi hindi automatic yan eh. No? So, at saka yung pagpakamatay niya sa atin sa cruise, kahit pasalamatan natin siya oras-oras, hindi pa sapat yung ginawa niya sa atin. Hindi pa, hindi, ibig ko sabihin, hindi pa sapat yung pagpapasalamat natin ikumpara sa ginawa niya sa atin. Kailangan natin siyang papasalamatan araw-araw sa kanyang pag, pag sa krus sa pagligtas sa atin, sa araw-araw na mga grasya, sa mga proteksyon na binigay sa atin. Hindi niya kailangan gawin yon pero because of His mercy. Yung lahat ng mga rewards niya. No? Kagaya ng ating lesson kag kahapon, no? We are unprofitable servants. Hindi niya kailangan tayong bigyan ng gandimpala kasi ginagawa lang natin ating tungkulin. Pero dahil siya ay napaka-generous na God, kahit hindi kinakailangan tayong bigyan ng gandimpala, binibigyan tayo ng gandimpala kahit konti lang ginagawa natin. No? So, what happens is nagiging parehas tayo sa siyam na hindi marunong magpasalamat, hindi walang utang na loob. So, bakit ba kailangan natin siyang i-praise? Bakit kailangan natin siyang pasalamatan? Masisira ba ang araw ni God pag hindi? Hindi. Hindi masisira. Hindi niya kailangan actually ang ating praise and thanksgiving. No? Pero kailangan natin yon. Bakit? Kailangan natin yon Because gusto niya na mabuild ang ating virtue of gratitude Yung ating, ma kailangan natin yon Kasi gusto niyang tutubo ang ating ugali ng pag-utang na loob Para tayo ay ta ma-remind Maalala natin parate na yung lahat ng binibigay niya sa atin ay hindi tayo karapat-dapat lahat 'yan dahil sa busilak ng kanyang puso, sa kanyang Sacred Heart, dahil sa kanyang pagka-generous. So the, the more we give, thanks, the more we realize we are not worthy of this. Hindi hindi tayo binigyan dahil mapagdasal tayo, mabait tayo. Hindi. Kahit ano pang dasal natin, ano pa kabait natin, no? yun ay tungkulin natin. So, wala, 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 tayong karapatang magdabog. Wala tayong karapatang mag, ano, magtampo. Yung iba natatampo pa. Bakit ako pa? Bakit sa akin pa nangyari to Lord? Nagsisimba naman ako. Nagsiserve naman ako. Nag-cancer pa yung anak ko. Namatay pa yun. hindi na ako magsiserve. Hindi na ako, ano, lahat ginagawa ko para sa iyo. Pero para, para ano? Wala naman. Excuse me, ha? Excuse me. May, may guts pa tayong mag maganon no lahat ng ginagawa mo ng kabutihan ng pagsisimba lahat binabalik mo lang sa kay Lord kung anong dapat para sa kanya yan ay tinatawag na hustisya ang hustisya ay binabalik mo kung anong dapat para sa sa tao no now lahat yan even salvation we do not deserve it no we do not deserve it we cannot earn his love wala tayong gagawin o magagawa para tayo ay mahalin. No? Minahal na tayo ni Lord nang pakamatay na siya sa cross kahit nung tayo ay makasalanan pa. Pero kailangan nating manatili sa kanyang pagmamahal, sabi niya, no? So we have to do his will para tayo manatili sa kanyang pagmamahal. Sabi niya, if you do the will of my Father, you will remain in my love. Okay? So ano ang dapat nating isukli sa kanya? Gratitude, pagpasalamat profound gratitude. No? Ano yung gratitude? Ang gratitude o pag-utang, pagtanaw ng utang na loob o pagpapasalamat ay isang katotohanan. Na ang katotohanan ay tayo ay hindi karapat-dapat sa mga blessing, sa mga grasya pero binigay niya. Sa, lahat galing sa kanya. So ibabalik natin kay Lord, no? Kagaya ng ginawa ng ano, ng leper, he glorified God in a loud voice, fell at the feet of Jesus and thanks him. Thanked him. So dapat ganun din tayo. Pwede literal or pwede interior. We fall on our face before him. So kung pwede natin gawin yung literal, pwede hindi literal, interior lang. Basta ang puso natin ganun dapat papaslaban din yung thank you Lord. thank you. Hindi dapat araw-araw tayong give, you ask God for the grace na ma-realize mo kung ano ka kaswerte. Ano tayo ka pinagpala na binigyan tayo ni Lord ng ganong mga graces. We have to thank Him over and over again. Ang pagpapasalamat, nakakalimutan na natin minsan. No? We cannot thank Him enough. So, sa pagpapasalamat, nare-remind tayo na everything, no? We have and everything is a gift from God. Undeserved grace. Ang sabi ni Saint Catherine of Siena, yeah, It is, gratitude is pleasant to us. Bless, pleasant to God. Natutuwa si Lord pag nagpasalamat tayo. At nakakatulong sa atin. Pero, nagagalit si Lord pag hindi tayo nagpapasalamat. At it will give us great harm na no? Makakasama sa atin Nakakapinsala sa atin ang hindi pagpapasalamat Sabi ni St. Catherine of Siena Paano tayo nagpapakita ng walang pagkawalang utang na loob? Pag tayo gumawa ng kasalanan Pag tayo ay hindi nagbibigay sa ating kapwa Yung binibigay natin sa ating kapwa Akala natin atin yan No, they have the right for that We are just giving them what we should return to them. Sabi ni St. Catherine Tomsina. Okay. Yung pagbibigay natin sa kapwa ng mga abuloy o hira, uh, tulong, para sa kanila yun. Kasi yung perang yun, hindi yun sa'yo. Ikaw ay manager lang. Grabe yung words ni St. Catherine. No? And then, by not loving God over all things and not loving our neighbor's that is a sign of ingratitude. So paano tayo mag-show ng gratitude also? by doing His commandments, loving our neighbors, praising Him, giving Him thanks. No? So, reflect today. Ano ba yung asal natin as a reflection? Para ba tayo bang spoiled mga bata na nagde-demand na kailangan dito? Dapat tayong ganti gantihan sa ating mga efforts? No? Or Parati mo bang nakikita na ikaw ay napaka-blessed mo, ang swerte mo, at binigyan ka ni Lord kahit hindi ka karapat dapat. Ganun ba yung attitude mo? No? Ang leper, yung bumalik kay Jesus, he was graced far more than the other. Bakit? Kasi ang yung yung siyang, Gumaling pero hanggang dun lang Gumaling lang sila Pero siya, hindi lang gumaling yung katawan niya Pati yung kaluluwa niya, naligtas niya Kasi Ang gumaling ang kaniyang katawan Pero sa kanyang utang na loob Pagpakita ng pagpasalamat Utang na loob no? It produces It produced faith So ganun ang mayayari sa atin If we keep on thanking God If we keep on showing gratitude to God it will produce faith. Strong faith. No? And ang faith na ito ay hindi lang magliligtas mag... Uh, mag... gagaling sa ating katawan, kundi sa ating soul. Yung iba, gusto lang nila gumaling. No? Yung iba, pray-pray sila, pray kay God, gumaling. Ang sa kanila, gusto lang nila gumaling, humaba ang kanilang uh, katao ang kanilang buhay gusto nila mag uh, comfortable ang bahay ang buhay nila dito na walang sakit pero hindi sila concerned sa kanilang relationship sa kanilang salvation to love God no nakakalungkot na karamihan ng mga tao hanggang doon lang gusto lang nilang mahil yung kagaya sa deliverance gusto lang nilang tumigil na yung mga pang disturbo ng demonyo sa kanila pero hindi nila binabago ang kanilang relationship kay God. So, let us pray. No? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. My gracious Lord, you bestow your mercy upon me in superabundance. Without you, Jesus, I have nothing. But with you, I receive everything. May I always know and understand my need for your grace. And as I am gifted with it, may I respond with the deepest gratitude. Thus saying, My soul through faith, Jesus, I trust in you. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bye. God bless us all.